tayo ng sabaw, guys. Ang ating sabaw para mamayang gabi ay pork at chicken balls. Guys, ang ating sabaw mamayang gabi. With carrot and pork. Ang ating sabaw, guys. Mamayang gabi. Ito, guys, ay ating pakuluan. Ito na po ang ating kawali. At ito rin ay panghalo natin ng sabaw. Ito cheese na. Kaya, ang ating panghalo ng sabaw, guys. Kaya ating pakuluan, guys. Anak, guys.
bahalang bilihin ngayon guys. Lagyan natin ng kasahanda. Matigas guys. Dumidikit ang balat sa laman. Kaya mainit na tubig ilagay dito guys. Madali lang tanggalin ang balat niya. Kaya mainit na tubig ang ilagay.
Ito na. Sabaw. Ito na. Ito na. Ito natin. Ayan. Magantay tayo kung kumukulo ito. Ayan. Diyan ako magluluto. Dito guys. Ito natin pangsakit. Sur. Lutuin natin ng 2 hours. 2 hours ako magluto ng sabaw guys. Para dito. Long soup. Antayin natin ito guys kung kumulo na yan. Ayan guys, tignan na. Nilagay na natin ang ating sakit ng sabaw natin. Nilagay na natin ito guys. Ang ating guys. Ang dami kong sabaw.